Mga bata, papaliwanag ko sa inyo kung ano ang pagkakaiba o paano ba talaga malalaman ang Tagalog na kalapate sa racing na kalapate. Base lang sa pagkakaalam ko sa mga turo sa akin nung kabataan ko ng mga matatandang nag-iibon, nagkakalapate. Ang sabi kasi nila, kapag mahaba ang tuka, maliit ang ilong, at saka yung talukap ng mata is parang mata agad, walang talukap. Kumbaga, wala talaga, maliit lang din talaga yung talukap ng mata. Ganun lang malalaman kung Tagalog talaga yung ibon mo, yung kalapati mo. Kung yun yung sinasabi nilang netoy pagka ganun. Kaya sana makatulong. Maraming salamat. I'm left wondering why